Kami po sa Pinoy Palaboy, sa lahat ng mga magsasaka at sa lahat ng mga backyard racers, kayo po ang dahilan kung bakit mayroong pagkain sa bawat Pilipino. Sa mga nais po magsimula sa pagsasaka o kaya pag-aalaga ng hayop, una, dapat po may alam. Inanyahan ko po kayo na manood ng AgriSenso. Sa agrikultura, aasinso ka. At kasama natin sina Igday Badyang at Claritita tuwing Lunes hanggang Sabado, 1:00 ng hapon, live sa Facebook page ng AgriSenso sa Agrikultura. Siyempre, kasama ang ating mga produktong may puso para sa mga backyard racers. Ang King's VitaPlus Animal Feed Supplement, Panamox Caplet, at Panamox Forte, Intenso Premium, Intensio Power Stag, Intenso Plus, at ang Worms to Go. Kaway-kaway! Pagkatapos ng kapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's VitaPlus, complete essential vitamins, probiotics, minerals. Ilipagin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's VitaPlus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's VitaPlus ka na, King's VitaPlus ka na, King's VitaPlus ka na. Ilipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's VitaPlus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's VitaPlus ka na, King's VitaPlus ka na, King's VitaPlus ka na. King's VitaPlus ka na, King's VitaPlus ka na, King's VitaPlus ka na, King's VitaPlus ka na. Sinisipon, nilalagnat na naman ang alaga ko, ang manok kong kasama, gabi't umaga. Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Caplet, kantabay ko lagi. Tumatamlay, humihina ang aking alaga. Paano na kaya? Anong magagawa? Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Caplet, kantabay ko lagi. Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Caplet, kantabay ko lagi. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma, yaman sa kaumahan. Kita ka na, aasenso ka pa sa programang AgriSenso. Kauban si Inday Badyang o Claritita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's VitaPlus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus. Alright! Magandang araw po, Luzon, Visayas, and Mindanao. Andito na
ang inyong Clara Tita. Sabay-sabay po tayong matuto at umasenso kasama, of course, walang iba, si Manok Tambayan! Hello, good afternoon sa lahat dyan. Sa mga nanonood at saka nakikinig dyan. Correct. Kumusta naman, sir? Kumusta dyan sa General Santos City? Okay lang po ma'am, naging okay na yung panahon talaga kumpara nung mga nakarang linggo na napaka-ulan po. So okay na po ngayon dito. Masaya na yung ating mga manok kasi Correct. mainit na po ang panahon. O, di ba, nabanggit mo noon, sir, na maganda sa pangangatawan ng mga alagang manok is yung hindi masyadong maulan. Yung katamtaman, yung mainit. Tama ba? Di ba, Tama sir? po, Happy ma'am. sila. Oo. Yes po ma'am. Correct. Mas productive po sila ma'am sa itlog. Mas maganda sila mga itlog pag mainit. Correct. Oh, 'di ba? So mas maganda ang produksyon ng kanilang itlog pag hindi maulan, yung mainit. Oh, 'di ba? Yung mainit ang klima. Okay, ng inyong lugar. Tama, ma'am. So ayan. Hello pala sa mga nanonood sa atin ngayon sa ating Facebook page sa Agrisenso sa Agrikultura. Maraming salamat po sa inyong panunood. At saka sa mga nais pong magpa-greet or meron po kayong ipapa-shoutout or questions later on ha. Kasi po ay magbibigay ng magandang topic sa atin ngayon si Manok Tambayan, okay? But before that, i-encourage ko po kayo na mag-comment po dito sa ating Facebook page, sa ating live ngayon. Shoutout nyo po kung sino yung mga gusto nyo ipag-greet or sino pa yung gusto ninyong banggitin ko ngayon sa ating live. And special shoutout of course sa ating mga nanonood dyan sa Regional News Group RNG Luzon. Hello sa inyo dyan. Magandang araw po at naway nasa maayos po kayo na sitwasyon ngayon. Ayan. And of course, speaking of napapanood, tayo din ay napapakinggan sabay-sabay sa ating mga Kings Radio stations. Diyan po sa may Himalalod Negros Oriental, San Francisco, Agusan del Sur at dito po sa Davao Region. Ang ating Kings Radio, ang aking radio, ay. Magandang araw po sa inyong lahat. And, sir, yung nabanggit mo kanina yung magandang produksyon ng itlog. Mas magandang produksyon ng itlog when pag maganda Tama yung po, ma'am. klima. Excuse me, Yes yung po, panahon. ma'am. Naano ko doon ha, nag-dry yung throat ko doon. Mas maganda. So speaking of, tawag dito ng mga itlog, yung topic mo today, sir, is ano yung diskarte para maparami yung mapapisa na itlog sa manok. So meron pa ng mga tendency pala talaga, sir, na hindi lahat mapisa Tama po ma'am, ang itlog. meron po talaga tayong diskarte dyan, lalo na sa pag-load sa incubator po. So may mga tayo dyan, ginagawa na diskarte. Oh, 'di ba? So, sa mga nanonood ngayon ha, abangan ninyo ngayon kung ano yung nagiging diskarte ni Manok Tambayan para maparami yung mapipisa na itlog sa kanyang incubator. Kasi, of course, tatanungin natin siya later on kung ano yung magiging dahilan at saka ano yung mangyayari sa itlog na hindi mapipisa. Mamamatay na ba yan siya or pwede siyang kainin? So, ayan ha, I think tayo ay ready na para tawag dito, para matuto sa ibibigay na topic o ibibigay na impormasyon sa atin ni Manok Tambayan. Okay, Sir Rian, take it away. Ayan, sa mga, kasi may mga kaibigan po tayo na nagko-comment sa ating YouTube channel at saka Facebook page po natin na nagtatanong kung bakit yung kanilang incubator o kunti lang yung mapapisa po nila. Una po dyan talaga, mag-umpisa po tayo sa mga breeders po natin. So hindi po pwedeng na dumiretso lang po tayo sa itlog. Dapat sa breeders po tayo mag-umpisa. Dapat yung ating tandang ay nasa po talaga yan. Kumbaga, ang isang tandang equivalent po talaga ng 5 to 7 po na inahin para quality po yung similya po na may produce. At the same time po, dapat maglagay din po tayo ng mga feed supplement po sa ating painuman po nila, pagkain po nila. Kung hindi po natin kaya na mag-provide po ng pure feeds, pwede po tayo maghalo po ng King's Vita Plus na ginagawa na din po natin yan para sa ganon yung produksyon ng itlog at saka yung similya ay maganda. So pag nakakolekta na po tayo ng itlog na galing po sa ating mga inahin, susunod na po dyan yung ating incubator. So, may mga kaibigan kasi tayo na nag-DIY lang po o gumawa lang po ng kanilang sarilang incubator. Ang nangyayari po,
ay yung resulta nagiging kumbaga kunti lang yung mapapisa kasi kulang po sa temperature, sa humidity yung sa loob ng incubator. Ang masuggest ko lang po talaga kung may kakayanan po tayo na bumili po ng incubator, mas maganda po na bumili po tayo ng quality o sa mga gumagawa po talaga ng incubator kasi nga templado na po yung temperatura ng incubator sa humidity at saka yung sa temperature po nila. Sigurado po na wala na tayong magiging problema. So papasok na po dyan yung ating collection po sa itlog na kung saan napaka-importante po talaga na yung itlog po natin na nakolekta po sa ating mga sa ating mga inahin ay dapat po na hindi po mainitan, room temp lang po talaga. Yung akin nilalagay ko po sa ating bodega na talagang hindi po mainit, sakto lang po talaga sa lamig. O yan yung aking style. At yung pinakamahaba po talaga na pag load ko po sa aking incubator para mataas yung percentage ng hatching o hatching rate ay nasa lang po 7 days lang po tayo para talagang madami yung mapipisa. Obserbahan ko din po kasi na kung lalagpas na po tayo ng 2 linggo bago tayo mag-load, nasa 50 to 60% na lang po yung hatching rate. So napakalayo po sa 1 week na nasa 80 to 90%. O kung ako lang po, kung tayo po ay magpaplano po, mas mabuti po talaga na i-load natin ng maaga yung ating itlog na hindi po lalagpas po ng 1 linggo. Ayan, sa mga kaibigan po natin dyan na nakikinig, mga nagtatanong at may mga wala pa pong idea kung ano pong style sa pag-load ng ating mga itlog sa ating incubator. Yan po, kung may mga katanungan po kayo, pwede na po natin sagutin ngayon po. Ayan. Sa mga nais pong magtanong, ilagay nyo na po dyan, isulat nyo na po sa ating comment section box sa ating live ngayon. Or if ever po, meron po kayong katanungan dyan sa mga nanonood o nakikinig sa ating Kings Radio stations, maaari po kayong mag-text sa 0926-048-8944. Hindi ko mabasa sa screen. 0926-048-8944. Yan po ang ating Kings Radio Hotline. Okay? So, ayan ha. Sa mga nanonood ngayon, maaari na po kayong magtanong kay Manok Tambayan if ever meron po kayong itanong. Okay? Let's grab this opportunity dahil every Thursday po ay makakasama natin si Manok Tambayan dito sa AgriSenso. Correct. O, ayan. Sir, nabanggit mo kanina na dapat tama ba ang pagkabanggit ko, dapat yung ratio ng tandang sa inahin, dapat yung isang tandang ay para sa 5 to 7 na inahin. Tama ba, sir? Yan po yung akin po dito, ma'am, para yung tandang naman po ay sakto talaga yung maibigay niya po na similya po sa inahin po natin at magiging resulta naman po niyan, yung itlog po na ipoproduce ay meron pong similya o fertilize. So meron ano yung magiging sir, epekto if ever hindi 5 or 7 yung inahin niya, like lower pa diyan. Mababa pa doon yung bilang ng inahin doon or yung hen. Mababa yung inahin o kumbaga kunti lang yung inahin, ma'am. Kunti lang, mababa ang bilang o konti lang, or let's say sabi mo 5 to 7, let's say sabi natin 3 lang. Okay lang. Okay lang po yan, ma'am. Walang problema po yan. Mas maganda po kung gano'n kasi nga kung sasabihin po kasi sa atin kasi dito na pansin ko po talaga pag madami yung inahin o halimbawa 10 yung equivalent ng isang tandang, umaari po na yung similya po na naibigay po ng ating tandang ay mahina at yun nga hindi mabuo kumbaga. So mas maganda po na mas konti lang po kung maari. Sakto na po yung 3, ma'am, mas maganda na po yung resulta ng itlog na po ng ating inahin o makapag-produce ng magandang may similya po talaga. So mas maganda, sir, na konti lang yung inahin kaysa sobra. Tama, kung kaysa sobra 7. Tama ba yes ko, po, sir? ma'am. Oo. Kung maaari lang po, ma'am, kung may lang po tayo, kung may kakayanan din po tayo na 1:5, mas mabuti na ganun yung ating simulan sa pagmamanok. Correct. Okay. Sir, nabanggit mo kanina, curious din ako, yung sinabi mo na merong gumagawa ng kanilang sariling incubator. Pwede pala siya, sir, na ikaw, parang tawag ni DIY? Oh, yes po, Gagawa ma'am. ka ng sariling. Ano yun, sir? Ano yung makagamitan na pwedeng dyan, sir?
gagamitin mo? Dati po ma'am, nagpatulong po tayo sa ating kaibigan po dito na gumawa po ng sarili po nating incubator po na manual, DIY kumbaga. So, tinulungan niya po ako. Ang naging resulta po ma'am, since yung ating tumulong pa po sa atin ay hindi pa po master po talaga kumbaga. Kakaumpisa pa lang po niyang gumawa ng incubator. So nasa 50 to 60% na po yung naging resulta po ng hatching rate. At karamihan po ng mga manok po na pag hindi talaga maganda yung paggagawa ng incubator, ang karamihan po na naging resulta sa itlog, minsan na napipisa ng maaga yung ating itlog. Ang pagpisa kasi ng itlog nasa 21 days, so minsan nasa 19 days napisa na po. May mga depekto po, tabingi yung paa, minsan nakalabas pa yung mga bituka sa sisiw kasi nga ano talaga kumbaga hindi sakto yung timplada sa temperature. Minsan hindi makalabas, mamatay din po yung sisiw. Mga ganun ma'am, napakarami pag gagawa lang po tayo ng hindi po talaga tayo marunong gumawa ng incubator. Nanood lang po tayo sa YouTube, may mga ano kasi gumagawa sa YouTube o DIY. So, minsan hindi talaga perfect, kumbaga perfect ma'am. So mahirap po talaga, mas mabuti na bumili tayo ng quality na incubator. Pero dati sir, ano yung mga kagamitan na ginamit mo sir sa paggawa ng incubator? Kailangan po natin mag-produce po ng plywood. So, mga blower, yung sa temperature, yung hindi ko lang sigurado kung ano yung mga pangalan na yun ma'am kasi nga tinulungan na po tayo. Mabibili din naman natin yan sa online. Yung nga lang, mahirap po talaga na gumawa ng sarili po talaga natin. Yung gawa-gawa lang po natin. Yung nabili mo noon sir is nasa 10,000 sir, di ba? Yung aking yung una ko pong nabili ma'am na automatic na kasama na yung hatcher sa ilalim, nasa 10,000 po yun. Sa Davao din ko po nabili. Kumbaga, mga gumagawa na po dyan sa Davao ng mga incubators. Ilang loads of eggs na yun siya sir? Yung sa 10,000? Nasa 120 capacity yan ma'am. Yung hatcher nasa 100 yung capacity. Okay. Ayan. So, isa din sa ano mo sir, nakuha ko kanina para maganda yung dapat maganda yung quality ng similya sir no ng tandang para maganda yung pagpisa ng itlog. Yes po ma'am. Pwede din ma'am po tayo magbigay ng intenso. Intenso tablet na pang may ginseng talaga. Yung premium, premium ba yun sir? Intenso premium. Yes po ma'am, yan. Nagbibigay din po tayo dyan para yung ating tandang active po sila talaga at talagang may lakas po talaga ma'am at meron talagang magandang pangpadagdag similya din po kumbaga mga gano'n na vitamin sa ating alaga. Ayan. Sa mga nagbe-breed dyan, yung mga merong in-incubate na eggs or ano ba dyan, make sure na yung mga tandang ninyo ay naka-intenso premium dahil meron yun siyang Korean ginseng, isa sa mga sangkap ng intenso premium para maparami ang similya at maganda ang quality ng similya ng inyong mga tandang. Di ba? So, yan. Sir, ano mangyayari doon sa itlog na hindi napisa? Kasi yan ma'am? Kainin ba yan? Or bugok na yan siya? Malalaman natin yan ma'am na yung isang itlog na walang similya ma'am, pag tungtong po ng 10 araw kasi ako nagkakandling, makita mo talaga na walang ugat-ugat o yung walang kumbaga embryo, kumbaga makita naman kasi yan. 3 days makita na po yan pag nagkanding po tayo. So yan yung ginagawa ko po para maano na po natin na walang laman. Kung walang laman, kinukuha ko na po yan ma'am. Yung may mga laman, patuloy na po yan, didiretso na po yan mapisa. Yan yung ating So, yes ma'am. Yung walang similya sir, walang embryo sir, ano yan? Pwede na yan kainin, sir? Yes po ma'am, pwede. Kinakain natin yan ma'am. Hindi naman yan mabaho ma'am. Na-try ko na po yan. Hindi ko pa na-try na iprito pero yung boiled, pwede, walang problema po, walang baho. Okay. Kasi I'm sure kung sa boiled walang baho, okay lang yun. Kasi kung ipiprito mo, hindi mo na maano yung baho kasi na-fry na siya. Diba? If ever gano'n. So, masarap din naman, sir, kahit yes. siya, wala siyang similya, oo. Okay din naman, parang
Pinoy din natin yan, ma'am. Yung sa balot Pinoy ba yan? O yung walang, o parang ganun din po siya, ma'am. May sabaw, parang ganun. Masarap. Okay. So sir, since nagumamit po kayo ng Intenso Premium para pampaganda ng similya at saka pamparami ng similya sa tandang, sir, based on your experience, sir, mga for example, sa isang tray na sir, ng itlog na papa-incubate mo, sir, mga ilan doon yung successful, So, yung sir? atin nasa mga minimum talaga nasa 24, ma'am. Yung minimum na mapipisa natin diyan. Minsan nasa 28. So mga ganyan 24 to 28 po talaga yung ating hatching rate pag nasa 30. Yung piraso. For example, kung Yes po, 30 ma'am. eggs, nasa 24 to 28. Yes po, ma'am. Yan yung ating range pag tayo sa isang tray. Maganda po Hindi talaga, na- ma'am. Hindi na yun masama, sir, di ba? Na naka 24, 28 na eggs na na-hatch. Di ba? Yes, ma'am. Hindi na po talaga. Napakaganda na po niyan. Kung ikaw po ay nagmamanok, malaking tulong po yang napapisa po natin ng ganun kadami. Correct. Ayan. So, I think, sir, mag-i-entertain na tayo ng questions kasi marami na sila ngayong nagtatanong sa atin dito sa ating Facebook Live. Tingnan ko ha. Wait lang. Maano ba ito ni Kuya? Wait. Ay, okay. Dito muna tayo. Hello. Happy watching sa ating Gabriel Bajang. Happy watching sa inyo dyan ni Christian Hill. Happy watching sa inyo sa ating live. And at the same time, ayan nagbabalik ang ating Rihanna. Nagbabalik, Guys, ma'am. Nagbabalik si Rihanna, tapos na siyang nagpa-liposuction, sir. Nagbabalik si Rihanna. Hindi siya busy ngayon kasi nagbabalik siya. So, ayan. I think babasahin ko lang itong sir, yung mga tanong nila dito. Dito po kay Gabriel Bajang, sabi niya, ilang taon or ilang buwan pwede pong paupahan yung sir, yung Inahin. hen o yung inahin, yung ganun. Naka-experience po tayo dito sa ating manukan na umabot talaga ng 4 na taon, ma'am, yung inahin at patuloy pa rin nangingitlog. At sa mga kaibigan din po natin na napunta natin ng mga farm, ganun din po, ma'am, 3 to 4 years. As long may binibigay po talaga tayong feed supplement, maganda po talaga na kumbaga nakakatulong po talaga na makontinue nila yung pangingitlog, nakakapag-produce po sila ng quality na itlog, hindi po minsan kasi pag tumatanda yung manok, nasubraan ng wala tayong binibigay, yung kanyang itlog, ma'am, ay malambot, kumbaga madali lang mabasag. Pero pag may binibigay po tayo gaya po ng King's Beta Plus, nadadagdagan yung kanyang kumbaga tigas ng itlog, yung kumbaga calcium na mapatigas yung itlog na hindi basta-basta mababasag. Babalik po sa normal yung kanyang pangingitlog. Okay. Hindi ako nagkakamali ng mama. Calcium, hindi ako nagkakamali. Yeah, calcium. Isa din yun sa mga magagandang yung vitamins na pang solid talaga doon sa eggshell. So meaning, sir, 4 years? 4 years Yes old? po, ma'am. Para pwede na siyang tawag nito, paupahan o pakastahan? I mean, hanggang 4 years mangitlog, anong ibig 4 years, ma'am, hanggang 4 years yung pangitlog. Okay. Yung pagkakaintindi, yung pagkakaintindi ko. Hanggang okay. ilang taon. Hanggang ilang. Sir? Anong age ng manok, sir, na pwede na siyang pakastahan? Magpakasta Pwede na. na siya. Okay. Oo. Ano yan, ma'am, nasa 5 months talaga yung pinaka matagal. 5 months. 5 months. Hanggang 4 years na yan, ma'am, aabot yan ng 4 years kung kung pipilitin pa po talaga natin, mangingitlog pa po yung manok. Pero pag tumatagal na, sir, medyo may difference na doon sa bilang na pwede lang maiitlog. Tama po, ma'am. ba ako, sir? Kung Yes po, tatanda na ma'am. sila. Tama po, ma'am. Ayan. So, buting, dapat pag 5 months, dapat bigyan natin sila lahat ng tawag nito na magandang vitamins para preparation yun sa kanilang pangingitlog, and at the same time, habang maaga pa ay marami na talaga silang mapuproduce na itlog para maganda yung quality ng itlog na mapuproduce nila. Tama po, ma'am. Ayun. Correct. And hello.
Shout out lang muna kay Josh Barbillones. Chill time na naman with Agrisensa and good afternoon, Full Tree Innovations and Joshua Silapay. Good afternoon, people. And to George De La Cruz watching from Davao City. Ayan. Hello, Rihanna. Sa mga nagtatanong how chill lang kayo kasi iisa-isahin namin ito yung mga tanong ninyo. Happy watching also to Commander Okong. Okong ba ito? Commander Okong nga. Ayan. Hello, Okong. Commander Okong. Taga saan ito si Commander Okong? Hello sa iyo, Commander Okong. Sabi niya dito, sir, gani okay kaayo ni kay makakuha na po tag bagong idea. Ay, salamat. Sabi Salamat. niya, Yan. okay daw kasi makakakuha siya ng maraming idea kay Manok Tambayan. O, Kung diba? may mga Commander tanong dyan, Okong. pwede talaga magtanong. Correct. O, ayan, sir, meron tanong si Commander Okong, sir. Iba naman yung tanong niya, sir. Magkano daw po ang benta ng day-old na light Sussex? Okay po, ma'am. Ano yan siya, sir? Gaya po niyan, ma'am. Manok. Yan. Pero yun nga lang, Brahma ito, ma'am. Light Sussex Brahma. So, walang balahibo yung ganito na manok pag Light Sussex. Pero pag Brahma na may balahibo. So, Brahma man yan kasi may balahibo. O, ganun din na kulay na sa ano yan, ma'am. Dito sa Jensen, ganun pa rin po, 100 per head yung presyo. Depende kasi yan sa lugar, ma'am. Kung yung area po talaga natin, madami yung stock na ganun, babagsak talaga yung presyo. Ganun naman po talaga sa merkado. So, meron palang iba't ibang klase yung sir, light Sussex, sir? Yes, ma'am. Breed yan siya, sir? Breed? Yes po, ma'am. Mga heritage din po yan, ma'am. Heritage chickens. Okay, Merong Light Sussex Brahma, may Light Sussex din po na talang Light Sussex lang po talaga o hindi Brahma. Yung Brahma, may balahibo na yung sa tiil. Yung parang madami ng balahibo. Yan yung mga mahal talaga kumpara po sa mga Light Sussex lang po na heritage. Ayan. So, Commander Okong, kung sa Jensen, yung pagbabasihan natin na presyo ay nasa 100 pesos per chick yan siya. Ng a day-old child. Day-old light Sussex. So, ayan na breed. Baka naman, Commander Okong, kung magbenta ka. Diba? Why not? I-ano mo dito, i-shout out mo dito sa Agrisensa kung nais mong magbenta ng light Sussex. Ayan, meron ding question si Billy Joe Santos. Hindi ko na makita yung kuya. Saan na yung question mo? Wala. Saan yung question ni Kuya Billy? Ito. Totoo ba? Ito yun, ma'am. Totoo ba na kung sir. mabasa ang itlog, hindi na mapisa? Ayan, sir. Totoo ba yun, sir? Base lang po sa ating experience, ma'am, pag yung itlog po nabasa, kung saglit lang naman o lilinisan lang po natin, mapipisa pa po yan. Pero kung nakababad yung itlog sa matagal na oras o kumbaga nababad talaga ng sobra, yung inabot na isang araw, posible po talaga na siguro hindi na yan mapisa kasi na-experience ko na din po yan na yung itlog sa ibaba ng lupa, yung nangitlog siya, hindi ko nakita yung ating mga manok. Nung umulan ng isang araw talaga, nabasa, at yun nga, niload ko sa incubator ay sa 10, 2 lang po yung napisa, ma'am. O konti lang po talaga. Kumbaga, swerte nga lang tayo kasi nakapapisa pa po tayo. So meaning may epekto talaga, sir. Baka sir, naapektuhan na yung Yes po, ma'am. yung similya sa loob or Yes, too much malaki po talaga. too much exposure na sa cold or ano ba yun? Hindi natin alam kung ano ano yung rason doon. Yes, ma'am. Malaki talaga yung chance na hindi mapipisa. Ayan. So, based on sa mga previous natin na mga episodes, sir, doon sa mga topic mo, di ba dapat, sir, within 5 days, dapat napasok na yan siya sa incubator? Yes 5 po, to ma'am. 7 days, sir? Pinaka-matagal ko po talaga dito sa ating manuka, nasa 7 days lang po, ma'am. Yan yung pinaka-matagal. Nasa range lang po tayo ng 5 to 6 po talaga. Pero pag kinulang yung itlog, kumbaga hindi pa sakto, pinapaabot ko po ng 7 days po, tsaka pasok agad sa incubator. Kasi kung lampas na doon, sir, malaki din ang chance na maapektuhan din yung rate, fertility, tawag ito? Yung hatch rate, ma'am, o kumbaga yung nauna rate. kasi na itlog na napisa na itlog, malaki yung chance na baka
mamatay yung similya dahil sa tagal. O ganun talaga yung naging naging obserbasyon ko sa ating manukan pag natagalan yung itlog. Okay. So what if, sir, nakita mo na yung itlog tapos ilagay mo sa incubator, okay lang, sir, yung kakalabas lang? Pwede ma'am, walang problema po yan. Halimbawa, nag-load ako ngayon, kinulang pa po ng 10. May nangitlog na 10 po sa ating inahin. Pag itlog lang po niya, pwede na po natin i-load yan sa incubator, ma'am. So Okay. Majority sa 10, ma'am, mapisa po talaga yan. Okay, no? At least dapat dapat din talaga na may advantage din talaga, sir, na kung nakatutok ka tapos nakatutok ka sa yung mga manukan, lalo na kung nangingitlog sila. So at least makuha mo agad yung itlog na napoproduce nila. Alright. Tama, ma'am. Oo. Meron dito na isulat si Rihanna, sir, o yung tawag nito yung do it yourself na incubator. O yan, may mga kagamitan na nabanggit siya, itong container, heater, thermostat, humidity control, thermometer and hygrometer, egg turner, and candler. Tama yan, ma'am. Depende yan, ma'am, kung manual lang kasi konti lang yung natin. Kumbaga, konti lang yung materialis. Pero pag automatic, meron tayong mga turner, mga ganun. O hindi po natin alam kung paano gumawa ng ganun na automatic. Mahirap kasi kumpara po sa manual lang. Hindi ko alam kung ito si Rihanna ay nagmamanok ba talaga yan siya or nagre-research lang siya. Kung nagre-research ito si Rihanna, ay hindi siya busy ngayon. May time siya sa pagre-research niya. Tama, ma'am. Correct. O, ayan. If ever meron pa kayong mga tanong, pwede pa tayong magtanong kay Manok Tambayan, or i-text nyo lang sa mga nakikinig sa atin ngayon sa ating Kings Radio, text nyo lang sa 0926-048-8944. Ayan. Sir, merong nagtanong lang yung classmate ko dito. Sabi niya, sir, meron po ba daw, magkaiba po ba daw ang hatchery rate sa iba't ibang breeds or same lang yun siya, sir? Hatching rate sa incubator, ma'am. Oo, hatching rate. For example, sir, ito yung breed, Rhode Island Red, Decal Brown. May magkaiba ba yung hatching rate nila, sir? Hindi, ma'am. Depende po talaga yan sa incubator talaga at saka yung itlog na pinoproduce ng isang inahin. So, yun nga, mas mabuti po talaga na yung sa incubator po natin sakto talaga yung temperature po niya. Yung temperature kasi ng ating incubator, ma'am, nasa 37.3 to 37.8. So yan yung range po niya. So pag mag-init po siya, diyan lang po talaga banda. Lang siya, hindi nalalagpas kumbaga. At yung humidity naman po nasa 50 to 60 sa seater. Sa hatcher naman po, same din po ng temperature sa seater. Yun nga lang, magkaiba na po yung humidity sa hatcher na nasa 70 to 80% na po. Kailangan kasi ng tubig na marami, kaya magre-range po tayo sa 70 to 80%. Correct. Oo, ayun. So ano yan siya, sir? Yung incubator mo siya, sir, ano ba yan siya? Computerized or ano ba yan siya? Ano para naman? mag-adjust ka. Para ka mag-adjust ng temperature. Kasi kung sabihin natin, sir? Talaga siya, ma'am. Kumbaga, naka-calibrate na po talaga siya. Naka-set up na po talaga na hindi ilalagpas, hindi bababa. Kung may problema ka man, pwede mo tawagan yung gumawa para siya yung mag-adjust o kung ano man yung dapat niya gawin para mabalik po sa normal po na temperature or di kaya sa humidity. So, yan. Pagbili po natin ng incubator, yun nga, kung bibili man tayo, doon tayo sa kilala, bahala, mahal, basta importante, quality yung ibigay sa atin. At may service po na kung sakaling may problema, pupunta sila sa iyong manukan para solusyonan yung problema mo. Parang ganun lang, ma'am. Correct. O, ayan. Kasi kung sabihin natin 30, yun, sir, sabi mo 37.3 to 37.8 yung yes, range. Yung range ng init. Mainit na yun, sir, no? Mainit na yun, di ba? Yes, ma'am. Ayun, yun minsan nga sa atin dito, ma'am, umaabot yan ng 38.4 pag mainit yung panahon kasi yung plywood
mag-reflect kasi sa ano, yung hindi pa natin nilagyan ng kisame yung ating budiga. So, yung init talagang ano, magdagdag sa temperature ng ating incubator. Pero wala naman po problema basta hindi lang po natagalan. Ngayon ko lang yan nalaman, sir, na ganun pala kainit para mapisa yung ano, para mabuhay yung tawag yung embryo doon na maging chicks siya, 'di ba? Ganun talaga kainit. Yes po, ma'am. Mainit po talaga, ma'am. Yung sa pagkakaalam ko po, ma'am, may isa po tayong kaibigan ni po na gumagawa ng incubator, yung na ano talaga niya, parang tinry niya po na ano yung init ng manok sa yung naglimlim po talaga, ma'am. Nag-test po siya kung ilan yung temperature, umaabot pa po talaga minsan ng 39. Napakainit na po. Ang maganda kasi sa manok, sila kasi yung nag-a-adjust. Yung sa atin, normal, kumbaga naka-set up na kasi. Kaya yung iba talaga yung sa manok at saka sa So, incubator. ibig sabihin, sir, yung manok na naglilim, ganun kainit yung napoproduce nila doon sa mga... Oh, yes po, ma'am. Yung ano, sir, yung tawag hinihigaan nila o yung inuupuan nila, ganun kainit. Yes, ma'am. Yes, ma'am. May ano talaga, pero kung ano naman, alam na kasi nila yan, ma'am. Kung halimbawa, sa tingin na talaga na mainit na, so ginagalaw nila yung itlog, o minsan, parang sila nang nakakalam talaga. Pero minsan, ganyan talaga, umaabot talaga ng ganun kainit yung sa inahin. Kung sa incubator, sir, aabot ng ilang days na, sir, bago mapisa, sir? Mga 21? 21 days, ma'am. So, yun, sa 21 days, sa 1 to 18 days, nasa seater yan siya, yung nag-swing. Pag tungtong ng 18 days, kunin na po yung itlog para ilagay po sa hatcher na hindi na po talaga pwedeng galawin. Hindi na galawin. So yung na lang, yung init ganun pa rin, 37.3 to 37.8. Pero yung humidity patataasan po natin, lagyan po natin ng madaming tubig para yung sisiw madali po siya makalabas sa kanyang shell. So, kailangan kasi ng tubig para madali lang mabasag kumbaga yung shell niya. So mga from day 1 to day 18 nandun sila sa setter. Sa setter? Yes po, ma'am. Yung mag-turn, ma'am, o yung swing sa itlog. Yung automatic. So, ano din yun, pero sir? pag 37.3 to 37.8 pa rin yung temperature. Yes po, ma'am. Yung atin dito. And then after 18 days, ilagay na sa hatchery, ganun pa rin ang sir, 37.8. Yes po, ma'am. Ganun pa rin. Change lang yung humidity. Yes po, ma'am. Para kailangan natin pataasin yung humidity para mapisa ng hindi sila mamumblema makalabas sa kanilang shell. Okay. Mas madali na lang mabasag. Okay. And then after doon, sir, hatchery, wala nang next step doon, sir. Wala na, ma'am. Pag mag-start na yung mapisa, pag 20 days, mag-crack na yan, mabasa. Pag tungtong ng 20 days, mapisa na po talaga yan. May mabasa pa, 21 days, may habol pa na mag-crack. Pinakamatagal dyan, nasa 22 days. So, lalabas na yung mga sisiw dyan, sir. Hindi yan sila... lalabas na po yan, ma'am. Hindi yan sila maiinitan, sir? Kung ganun kainit, sir? Di ba sila... Hindi naman, ma'am, kasi basa pa kasi sila yan. Pag basa pa sila. Kumbaga, kailangan pa nila ng mga 24 hours minimum. Maximum, nasa siguro 30 hours, mga ganyan. Pero pag pisa kasi ng manok, base sa aking obserbasyon, sa sisiw, sa itlog, 24 hours, ma'am, pwede na po talaga natin kunin yung sisiw. Dry na po yung balahibo. Within 24 hours? 24 hours, yes, ma'am. Pag napisa na, yung lumabas na po talaga sa itlog, basa pa yan. Pag tungtong ng 24 hours yan, pag dry na, sa tingin niyo po, dry na yung balahibo, pwede na po talaga natin kunin yung sisiw para hindi ma-dehydrate. Oo, okay. So pag mula doon sa incubator, sir, doon sa hatchery, sir, ilalagay na sila doon sa yung kanilang kulungan mismo, yung merong mga... May ilaw. May ilaw na. Yes, ma'am. Ilang watts yun siya, sir? Yung sa atin naman po dito, ay iwalin po ng isang sisiw is 1 watt. Kumbaga, sa 50 po na sa 50 po na sisiw, 50 watts yung gamit ko po. So depende din po sa kulungan kung gaano kalaki at saka gaano kaliit. Kung maliit kasi mainit. So pwede natin na bawasan yung yung ilaw ng init. So
pag malaki, so doon tayo sa 50 po talaga. Equivalent ng 50 na sisiw. So sir, pagkalagay doon sa kulungan nila sir, pwede na ba yan sila kakain sir ng patuka? Oh, diretso na yan ma'am, kakain na po yan. Pag lapag po ng sisiw, meron ng ano dyan, feeds, kakain na po yan agad. Gutom yan sila eh. So kakain, iinom. So yan, pagdating dyan, yung sa ating painuman, nandyan palagi po talaga yung Intenso Plus po natin para sa sisiw. Okay. Yan, iinom po sila yan. Dagdag electrolytes po sa kanila para pag nakainom, maliksi po sila o talagang energetic kumbaga. Meron din nagtatanong sir kung sa sisiw ba sir, pwede na siyang lagyan ng King's Vita Plus yung patuka nila. Pwede din po ma'am, walang problema po yan. Ay, haluan po natin yung kanilang feeds. Yung minsan yung ginagawa ko po sa ating mga sisiw na nilalagyan po natin, pampagana din po kasi. So, mas mabuti po na mas malusog yung ating sisiw para kung sakaling may bibili po sa atin, makikita po ng ating buyer na quality yung ating sisiw na binigay, malusog. At yan yung balikan po talaga tayo. Ayan, o diba? Of course, natulong na rin yan ng Intenso Plus at saka King's Vita Plus Animal Feed Supplement para mabigyan ng sapat na nutrisyon ng inyong mga sisiw at dire-diretso ang kanilang paglaki at mabilis ang kanilang paglaki, o diba? So walang, kung magkakasakit man sila, hindi gaano parang tawag dito. Madali lang pagalingin, kumbaga. Oo, madaling pagalingin, madali silang makaka-recover kasi nga yun. Dahil na yun sa presensya ng King's Vita Plus at Intenso Plus sa kanilang katawan. Yes, ma'am. Tama, ma'am. Correct. Sir, merong tanong si Commander Okong. Taga saan ka ito si Commander Okong, no? Sir Manong Tambayin, magkano rin po ba sa inyo yung sisiw na light Brahma na week old? Week old din naman yung tanong niya. Okay. Base lang po sa ating mga kaibigan po na napuntahan, nasa 200 per head, ma'am. Yung 200 week per old, head naman. 200 per head. Yung presyuhan po dito. May mga kaibigan kasi tayo nag-alaga ng gano'n na klase na manok. Naitatanong din po natin kung magkano yung presyuhan para doon tayo babagay at yun para happy ang lahat. Kumbaga kung magmura kasi yung iba at yun nga, mapiktuhan din po yung iba. So dito sa Jensen, 200 po yung week old po. 200 ang week. So sir, yung sisiw ba sir, kailan siya pwedeng maibenta? Like for example, kaka-hatch lang niya. Mga ilang days yung hihintayin mo para pwede mo silang maibenta na? Base lang po sa atin dito ma'am, wala yung ating mga customer kasi mga buyer. Pag interesado nila bumili ng day old ma'am, nasa incubator o halimbawa, kukunin pa po natin sa incubator. Kung gusto na bilhin, pwede natin ibigay agad. May customer po ako dito. 100 na yun, sir. 100 per yes, ship. ma'am. May mga customer ako dito na yung atat na bumili. So, yun nga, sinabihan ko na di old pa lang, natin, kunin pa lang natin satcher. Kung papayag siya, pwede natin ibigay. So, walang problema naman po, ma'am, pag yun ang bibilhin po natin, malulusog din naman po yan, makikita din naman po natin. O papipiliin natin kung gusto nila. Ganun po tayo dito. Pero kung ikaw, sir, sa tingin mo, sir, ano yung magiging advice mo, sir? Dapat ba yung day old or week old na lang yung kukunin nila? Kung ako lang po, mas mabuti yung week old kasi yan. Kung yung ating farmer o yung ating tayo, kasi tayo, kumbaga, nagbabaksin po tayo sa ating mga manok. Pag labas po ng hatcher, binabaksin na po natin yan. So, 1 week po yan, okay na po yan. Mas, kumbaga, malusog na po. At maliksi na. Talagang hindi na po basta-basta mamamatay kung week old yung ating bibilhin. Yung sir, yung paraan sa vaccination, sir, ano yung injection? Ma'am, drop lang ma'am sa mata at sa ilong. Drop lang. Yan, dalawang beses na. Sir, para saan yan? Drop na yan. Yan ma'am, pang depensa din po sa mga sipon ma'am, gaya po ng mga ratay. O ganun ba? Kung halimbawa man na magkasakit yung ating manok pag na-vaccine po natin, inumin na po natin yan ng isang Panamox 40. Kinabukasan yan, madali na lang sila makarecover o kumbaga mag-dry agad yung kanilang sipon. So ganun po tayo dito. So meron. Sir? So meron din pala talagang tendency, sir, na pag magbabaksin ka sa mga sisiw mo, ay lalabas yung sakit nila, sir? Hindi, ma'am. Kumbaga, ma'am, halimbawa may virus na pumasok kumbaga, madala lang. Minsan kasi nasangin na yung virus.
O minsan dahil po sa lamig, di natin mapansin, magkasipon po sila. Pag nabaksin natin yung ating manok, ano na po yan, pag nagbigay tayo ng Panamox Forte, wala yan, madali na lang gumaling yung ating mga manok. Epektibo din naman po yung ating binibigay po sa ating mga sisiw po na pang-antibacterial po. Ayan. So within 1 week, sir, nagbabaksin ka na doon sa mga sisiw mo. Yes, ma'am. So, yan yung ating pero ano. hindi na yan naabot ng after 1 week. Dapat within that week na, for example, nagka-hatch siya ngayon. So, dapat kinabukasan or bukas, magbabaksin ka na. Yung sa akin dito, ma'am, depende din po. Kung halimbawa, madami yung ating sisiw at may coming pa po na mapipisa next week, yung aking ginagawa ko, iniisa ko na lang po yung kumbaga yung mga nauna hindi ko muna i-vaccine. So dito na tayo sa huli kasi may mapipisa din po para sabay lahat po at makatipid din po tayo. Ganon din po. Isahang effort lang. na lang. Yan ma'am. Correct. Isahang effort na lang. Kasi ano din 'di ba para less effort na lang din sa iyo at saka ano sir makakasiguro ka na okay lahat yung pagbabaksin mo sa iyong mga sisiw. Ayan. Pero after 1 week ba, sir, hindi na yan siya pwede, hindi na pwede mag-vaccine sila after 1 week? Base sa atin kasi dito, ma'am, meron tayong 5 po na program sa pag-vaccine. 5 vaccines po yung ating ginagawa sa ating mga manok. So, yung una po talaga, sa unang araw o 2 araw, nagbibigay po tayo ng B1 plus IB. O sa susunod na linggo, nagbibigay naman po tayo ng gumburo. Gumburo. Pangatlo na linggo, pangalawang linggo or 15 to 17 days, nagbibigay po tayo ng Lasota plus IB. Sa 23 to 25 days, nagbibigay po tayo ng Fowlpox vaccine. At yung 37 days, yan yung injectable po na kumbaga Coryza vaccine. Yun, mahal po yun. Mahal. Dapat talaga, sir, no, na malaki-laki din yung budget mo. Dapat mag-ipon ka talaga. Kasi kung hindi mo siya bigyan ng vaccination, ganun na programa, ikaw din ang magsasuffer, di ba? Kung magkakasakit yung mga manok mo. Tama po, ma'am. Pero pwede din naman po makasurvive yung ating mga manok, ma'am, na hindi po tayo nagba-vaccines. Nagbibigay tayo ng vitamins. Yung nga lang, kailangan po talaga natin ng kumbaga biosecurity sa ating area po. Hindi po basta-basta tayo magpapapasok po ng mga nagmamanok din po na may manukan, baka may virus doon sa kanila, bacteria, madala nila sa atin dito. Kung may biosecurity po tayo na dapat ilagay sa ating gate para hindi nila madala yung kumbaga, yung mga sakit. Oo. Pero iba talaga, sir, no, kung nakapag-vaccine ka and at the same time meron kang mga vitamins, gaya ng King's Vita Plus, Animal Feed Supplement, at saka itong Intenso Plus para sa iyong mga sisiw. Kasi kung meron puno sila sa vitamins and minerals, I'm sure na parang resistant na yung katawan nila doon sa mga virus o kahit anong klaseng sakit. Or if ever man mapasukan talaga sila, madali lang silang makaka-recover. Madali lang makaka-recover, ma'am. Yan yung atin dito, yan yung ginagawa ko po dito, ma'am. Kung wala tayong vaccine, hindi tayo nagbabaksin, meron po talaga tayo dito na pang-depensa. Yung ating bacteria flushing po, yung ating panglaban po sa sipon, Panamox Forte. Oo. Yan nilalagay natin sa tubig. Talagang lahat po ng manok makakainom po niyan. So, ganun po tayo dito. Correct. Ayan, may question din si si Billy Joe. Sabi niya, sir, if overdue na po yung pagpisa ng itlog, posible ba itong mapisa pa rin at mabubuhay ang sisiw? May experience ka ba na ganun, sir? Kung basihan po natin yung quality po talaga ng incubator o yung maganda na incubator, pag tungtong po ng 22 days, ma'am, na hindi pa rin nag-crack o hindi pa nabasag yung shell, ibig sabihin po, ma'am, hindi na yan mapipisa. O minsan, binabasag ko yung itlog, makita man natin patay na po yung sisiw talaga. Okay. Patay na po yan, ma'am. Pag lumagpas na po ng 22 days na hindi pa nag-crack, so ibig sabihin, dispose mo na yan, hindi na yan mabubuhay o kumbaga patay na yung sisiw talaga sa loob. Ano kayo dahilan, sir, namatay ang sisiw, sir? May ano talaga yan, sir? Ano factor? Yes po, ma'am. Posible kasi din, ma'am, na yung itlog, yung similya mahina kasi matagal na load. So, nabuo siya pero naalanganin siya. At minsan yung humidity din po, pag nasobra talaga yung
tubig, ma'am, maaari din pong malumos. Anong ibig sabihin niya? Malumos, Tawag dito. Ano na yan, sir? sa Tagalog, ma'am, basta malumos na siya, ma'am. Dili na siya ka-crack sa itlog. So, posible mamatay na talaga mamamatay yung sisiw talaga. Pakitulong naman po. Ayaw Tagalog ng malumos dyan. Ano yan ay? Hindi ko rin sir. Hindi ako nakapag-prepare doon, ha? Ayan ha. Anong Tagalog ng malumos? I-chat na dyan sa comment section. Limot na po sa malumos eh. Nice one. Sabi naman ni DJ Zitart, malinis. Nalunod daw. Nalunod. Parang nalunod, ma'am. Nalunod siya doon sa tubig, nasa loob ng niya, sir. Sa loob ng shell, ma'am. Hindi siya nakalabas. Nasubraan. Yun, minsan, pag nag-open po tayo, kumbaga, parang madami siyang, kumbaga, tubig yung sa loob. Parang ganon, mga ganon na makita po natin. Ayan. So I think yun na yun. Parang masyadong overtime pero I hope na hindi tayo nakaka-istorbo kay Manok Tambayan. Walang problema yan, ma'am. Ayan, oo nga. Maraming salamat at saka sa mga nanonood, mga subscribers din ni Manok Tambayan. Hello sa inyo dyan. Patuloy po nating tulungan si Manok Tambayan na ma-reach yung 30,000 followers. Malapit na, ma'am. Niya. Ilan na ngayon, sir? Nasa 22,500 na tayo, ma'am. Yay! Kunti na lang. Kunti na lang, oo. Makapamahagi na naman tayo ng sisiyo po sa mga gustong mag-umpisa. Correct. Malapit sa atin dito, yan. Ayan. But sir, wag ka na lang muna umalis kasi before tayo mag-say goodbye, shout out ko muna yung ating mga partner Agrivet stores dyan po sa Luzon area. Ano kayo yung na-prepare sa atin ni Kuya Bill? Ayan, dyan sa province of Benguet. Meron tayo dyan, sir, na mga partner Agrivet stores kung saan ay mabibili ang ating produktong King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Couplet at Panamox Forte, and at the same time, ang ating Intenso products at Worms to Go. Lalong-lalo na dyan sa may Palmaville, Pico, La Trinidad, Benguet, ang Katrans Poultry Supply, Palmaville, Pugis, La Trinidad, Benguet, ang Katrans Marketing, at dyan po sa may Baguio City, tatlong branches talaga ng Kalanguya, Benguet Rice and Poultry Supply, at sa may Silan, La Trinidad, Benguet, ang Kapangan General Merchandise. Okay? And meron pa po tayong ang mga Agrivet store partners dyan sa Nangalisan, Tuba, Benguet, ang Avril Joy General Merchandise, sa may Bilantian, Manyakan, Benguet, ang Topots Animal Feed Supply, at Ginawang Manyakan, Benguet, ang Gallega Agrivet Supply. Sa mga taga-Benguet po, mga Benguet farmers, Baguio City farmers, punta po kayo sa mga nabanggit ko ng mga Agrivet stores at nandyan po lahat yung mga produktong nabanggit namin kanina ni Manok Tambayan na malaking tulong po para sa kaginhawaan at pag-asenso ninyo sa inyong pagmamanukan. Hindi lang sa pagmamanukan pwedeng-pwede rin ang ating mga produktong King's Vita Plus Animal Feed Supplement sa mga alagang baboy, baka, kambing, pwedeng-pwede kalabaw, ano pa dyan? Kayang-kayang bigyan ng sustansya ni King's Vita Plus ang kahit anong hayop. O, diba? Hindi lang sa manok pwede rin yan siya sa baboy, baka, kambing, kalabaw. Ayan. At pwede rin siya sa mga pato, bibe, itik, at saka mga pugo. Pabo, ma'am. Pabo. Correct. Oo, pabo. Tama, nakalimutan ko, pabo, di ba? Nakakatulong ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement para maparami yung produksyon ng kanilang mga itlog at hindi madaling makrack yung kanilang mga eggshells kasi nga punong-puno sa calcium ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Ayan! marami na nag-comment, sir. Sabi na nalunod nga. Nalunod. Thank you, Rihanna. Thank you, Kuya Billy, sa inyong sagot. Ayan.
magtulala dahil sa sabungan ay talo na naman. Pare, huwag problemahin dahil problema mo'y sasagutin. Pare, manok mo'y painumin ng intenso panalo. Manok mo'y agresibo, palaging panalo. Sa intenso panalo, ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa intenso na tayo, sa intenso panalo. Ang manok pula, siguradong ubra, kumpletong vitamina, tsak panalo ka. Plus power stag premium, sagana to sa calcium, minerals, zinc at protina. Intenso panalo na tayo, sa intenso panalo. Ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa intenso na tayo, sa intenso panalo. Sa intenso panalo. Ayan, pagpasensyahan nyo na po yung ating technical problem kanina, pero I'm sure na nakantaway pa rin kayo sa ating programang Agrisenso, sa Agrikultura Aasenso Ka. And before we say goodbye, any message po, Manok Tambayan, sa inyong mga followers and subscribers out there? Ayan, sa mga nanonood po ngayon dyan at mga nakikinig, maraming salamat po. At kung kayo pa po ay hindi pa po nakabisita po sa ating Facebook page, Manok Tambayan, at sa ating YouTube channel, sana po ay consider niyo po na i-subscribe at saka i-follow. Maraming salamat po talaga. Yan. Oo. Basta pag sinabi kong heartthrob ng chicken farming, walang iba, Manok Tambayan na yan. No? Next week na naman po, alauna ng hapon, Huwebes po. Yan. Correct. O, abangan nyo again next week yung ating bagong topic na i-share sa atin ni Manok Tambayan. Ayan! Hanggang sa muli po, bukas muli po dito lamang sa nag-iisang programa para sa agrikultura. Wala nang iba pa, Agrisenso sa agrikultura. Sir? Asenso ka. Bye! Bye-bye. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang Agrisenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus.